po sa akin galing sa birthday ko. Ayan po. So, unboxing po natin. Simulan na po natin. Ayan. Lalagyan. Ito siya, guys. Ano to? Isa. Siya. Ano ito? Pen holder ito. Ito. Okay. Gagawin natin. Lagyan daw pa ang lapis. Ito. Nalang guys. Oh, ay ang galing mo. Meron na ano siya. Nag-a-align siya. Ang galing mo, meron siyang meron din siyang pindutan sa ilalim. Ilagay dito. Ayan, lagyan. Anay, tayo natin lagyan na ito. Pa, ay nanay, tayo natin lagyan na ito, nanay. May alarm siya sa ilalim. Okay, ibalik na muna. Dito muna lagay. Papa, baka